Sugatan ng isang 24 anyos na lalaki matapos itong saksakin habang umaawat sa isang kaguluhan sa Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur, alas 12 ng madaling araw nitong Martes, June 24. Kinilala ang biktima na si Elias Romeo, residente ng Zone 2 Barangay Buenavista, parehong bayan, habang ang sospek ay kinilalang si Elias Calvo, 19 anyos at residente ng Zone 5 Barangay Grijalbo, pareho ding bayan. Ayon kay Patrolman Aaron Abuel, investigador ng San Fernando MPS, dumalo sa isang youth night event ang dalawa na nauwi sa pakikipag-away ng sospek na armado ng 7.5 pulgadang kutsilyo. Sinaway ito ng biktima na nauwi naman sa pananaksak. Isang tama ng saksak sa dibdib at likod ang tinamo ng biktima. Bali kasi may event po doon sa San Fernando, youth night, doon po ata sila nagka-ilitan. Ano po, kasi bakit po naman sa victim, nilingan ko po siya ng statement. Sabi niya po, may nakita daw po kasi siyang kakilala niya doon sa grupo na kaaway naman itong suspect. Inawat niya daw po yung suspect na tama na, sabi niya tama na kasi hindi naman daw maglalaban. Hanggang sa kanya na po na ipaling galit ng suspect at sinaksak po siya nito ng patalikod. Napag-alaman naman na langu sa alak ang sospek. Nakuha rin mula sa kanya ang kutsilyong ginamit niya sa pananaksak. And sabi naman po ng suspect, nung kinukuha ko po ng statement, sabi niya, yun to, well, hindi naman daw po talaga kilala yung nasaksak niya, yun lang daw po ang tinuro na kumbaga parang yun ang tinuro ng kanyang mga kasamahan na yun daw ang may kasalanan na pangyayari. Nasa kustudiya pa ng San Fernando MPS ang sospek at mahaharap sa kasong attempted murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.